Are you blessed? Are you blessed? Amen. Praise God. Uh, napakabuti ng Panginoon. At siya ay uh, patuloy na kapigilos sa ating mga buhay at ang kanyang salita ay patuloy na na ibibigay ng emphasis. Hindi ang tao ang na-emphasize, kundi ang Diyos ang sin-emphasize sa ating kalagid na. Kaya ang papuri pa salamat ay sa Panginoon. Kaya, Purina ng Diyos sa bagay na ginagawa ng Panginoon sa bawat isa sa atin. At alam niyo yung sa patukol sa mga patay. No? So yung mga leader natin, si, alimbawa, si sa Saling, Pastor Francis, uh, Lorna, yan. Yung mga leader natin, si Sergi, si Sir uh, Adin, Pwede po natin sila invite. No? Silang lahat para sa patay. Ah, uh, para po, medyo malaya na si Pastor Green. No? Uh, <laughs> okay. So, si Pastor uh, Saul, Brother Saul, yan, pwede po siya. Brother Edgar, yan, yeah, pwede po siya. Pastor Edgar, Brother Edgar. So, pwede po sila. So, kaya pwede mo mamili, no? Hindi lang po laging si sa Arvin. Para naman po siya ay malumaya uh, sa patay. <laughs> okay? Uh, so dedication naman, uh, depende po, no? Depende. Uh, dedication, uh, house blessing, yung kasama sila. Pwede. Limbawa yung bahay nyo, ano mong gusto yung pobles? No? Pwede. So, pwede po sila. Si, yan. Para Saul, para Redgar, para Sir, Sir G, yan. Pwede po sila. No? So, dedication, depende po. No? So, uh, dedication ng mga bata. No? Uh, Puri ng Panginoon, na tayo po ay uh, patuloy na lumalaw no? ating kawain ng Panginoon. Kaya, salamat sa Diyos. At sabi nga po sa Ephesians chapter 2 verse 8, peso 2, 8, dahil sa biyayan ng Diyos, laligtas tayo ng panampataya, sumampalataya kayo kay Kristo. No? Kalobito ng Diyos at hindi galing sa inyo. So, dahil sa biyayan ng Diyos, na tayo ay naligtas. So, ang lahat ng bagay na mabuti, lahat ng uh, lahat ng bagay, no? Lahat ng bagay na uh, inisip iniisip natin, gagawin pa lang ng Panginoon, you know? hindi, ginawa na niya ang lahat ng bagay sa ating mga buhay. No? Kaya lagi ko sinasabi, lagi natin sinasabi, na kusan po, ataw ay hindi siya putan ng impyerno dahil sa kanyang salanan, kundi ang re-reject niya ang ginawa ni Jesus. Dahil ang kasalanan ay tapos na. Tinalo na ng Panginoon ang kasalanan sa mundo ito. Ano? At ang kasalanan ay yung ang tao ay nag sa Diablo. At ang tao ay nawalay sa Diyos. Yun ang kasalanan. Yun ang kamatayan na sa nasabi ng Bible. Pag sila'y patay, tayo patay, tayo walay, iwalay sa Diyos. Kapag sinabing buhay ka ka Kristo, no? at hindi ka na mamamatay, sabi ng Bible eh, ibig sabihin, yung ating relasyon sa ating Panginoon ay hindi na mawawala. No? Hindi na kailangan mawawala. Hindi magbabago ang Diyos. Sabi nga na po sa kung ano sinabi ng Apostle, Panginoon, ay hindi na ito bababawin. Kapag sinabi niyang, ikaw ngayon ay anak ko, iligtas na, So, hindi na yung mabubura. Ano? Hindi na yung mabubura yan. Pero, meron po pa rin tayong sariling pagpapasya. No? Yun ang sinasabi natin, uh, hindi yan? Uh, free uh, will, no? Ang sariling kalaban. Okay? So, pwede mo i-reject. No? Ang magulang ay hindi na re reject ang anak. Pero ang anak ay pwede niya reject ang kanyang magulang. So, nasa atin na ngayon. Pero I believe na matagal na mang pwede mangyari yun sa buhay ng isang kristyano bilang anak ng Diyos. No? Bilang anak ng Diyos. Kaya ang biyayan ng Diyos, ha? Ah, nasabi nga na po, din, ang papapala ng Diyos ay narinig na dyan sa buhay mo. Ano man na gawin mo, nagkasala ka man, nagkamali ka man, hindi ka kailanman, hindi ka kailanman magbabago ng Diyos. Nandyan pa rin ang papapala mo. Okay? Ikaw man yung kaya man kanya o hindi, nandiyan rin na kanyang pupala. Pantay-pantay lahat tayo. Pero, ang isang taong uh, hindi malinaw sa kanyang buhay ang salita ng Diyos, ang isang kristyano, kaya unbeliever, no? Hindi siya, kahit ang believer, ang pumapala ng Diyos ay nasa kanya. No? Nasa kanya rin ang tagumpay ng Diyos sa buhay niya. Yun ang biyaya. Yun ang grace. Ang biyaya ay hindi mo, hindi ka rapat-dapat, pero binigay ni Diyos. Ang biyaya niya ay binigay niya sa lahat ng tao. Pero, kapag ang isang tao, ay nire-reject niya. No? Kahit siya Christian, hindi Christian, kapag re-reject niya, hindi totoo yan, hindi siya paniniwala doon. Kaya, hindi niya maranasan. Kaya sabi niya, ang grace ay nandiyan. Ang biyaya niya ay nandiyan. Pero kailangan kang manampalataya. No? Kailangan kang manampalataya. At ang manampalataya ay marting sa makita ng salita ng Diyos. Salita ng Diyos. So, kailangan ng salita ng Diyos para mabago ang ating kaisipan. Sabi niya, Pastor sorry at sa ating bababa, no at kasi ba? ay tayo ay ibig sabihin, ay nabibigyan ng pananampataya. Kasi ano ang nabibigyan ng pananampataya? Nabibigyan ng pananampataya. Ang nabibigyan ng pananampataya ay ang ating mind, ang ating soul. Kasi ang ating soul ay hindi pa born again. Purchase niya, no? sa ilaligtas na, pero hindi siya born again. Natulad ng ating espiritu. Kaya lahat ng bagay ang perfection, ang righteousness. Wala na tayong kailangan. Ang faith, hindi na tayo nakakala, Lord, tulungan mo ko, palakin mo ang faith ko. No! Malaki na ang faith mo. Dahil ang faith mo yan, ay regalo ng Diyos. Kalob ito ng no, Diyos. Kalob ito. Kaya walang taong makakalapit sa Diyos. Na, sabi ni Pastor Lili sa uh, ano ba yan? Romans 3. No? Walang makakalapit sa Diyos at hindi kailanman niya nanarap ng tao, kaya lang niya nahanap at nakalapit ang tao sa Diyos sa kanyang mga salita. Through His Word, nakaparinig natin, narinig natin. Kaya kung walang mga na salita niya, la, salita ng ni Diyos, paano sila manampalataya? So they need the Word of God. Kailangan nilang marinig ang salita ng Diyos. Kaya kapag narin ng tao ang salita sa ay nag-agree yung will niya no yun ang will nagree Nag siya Magkaroon siya ng pananampalataya at ang pananampalataya kapag tinanggap niya yan ay kompleto na complete you have a complete and big faith ang kailangan lang ay ang ating mind na patuloy na ma-renew ang ating mind ng kanyang salita at ang panapataya sa ating kaisipan magagree sa ating sa ating soul, magagree sa ating sa ating spirit yung panipalatay na sa ating. Kaya sabi ni Pastor Dino, kailangan mo lang i-push ang button. At mapupus mo ang button sa magitan ng salita ng Diyos. Kaya yun, lalabas ang lahat ng potensyal na ibigay pa ng kagalingan, kayamanan, lahat ng bagay ay nasa atin na ang lahat. Kaya sabi po ng Romans 5.2, Romans 5.2, sa magitan ni Jesus, at dahil sa yung ating pananampalataya, sa, sabi, sabi ka, King James Version, the English, you access grace through faith. Makukuha mo grace sa magitan ng pananampalataya. Okay? So, without faith, instead without me, kahit na ang lahat ng bagay nasa iyo na, at lahat ng bagay nasa mundo na, at nasa tao na, pero kapag hindi siya na nang sa magitan ng salita niyo, hindi po ito nagkaroon ng epekto. At sinasabi rin na, na Romans chapter 5 ba ito, ano, na kung kapag ang tao ay dinaniwala, kapag ang tao ay uh, sinasabi niyang uh, uh, ayaw niyang paniwala ng bagay nito, hindi magbabago kailanman ng Diyos. God will never change. No? Nasa tao ngayon, hindi, walang kasalanan ng Diyos. Wala nang gagawin ng Diyos. Kundi ginawan niya ang lahat ng bagay sa buhay mo, sa, sa buhay ko, at sa buhay ng bawat isa, at sa lahat ng tao, ay wala na siyang kailangan sa Diyos, sa kundi ginawa niya ang lahat ng bagay sa kanyang buhay sa tao. Kaya pang Panginoon ay nag -rest. No? Siya ay napahinga na kasi ginawa na niya ang lahat ng No? So kailangan natin i-access ang grace ang lahat ginawa niya through faith. Amen? Through faith. Kaya purin ang Panginoon sa kanyang mga salita. Kaya hindi na tayo nasa ilalim ng kasalanan. Sabi sa Uh, Romans 6.14 na binasahan ni Pastor hindi na tayo na sa ilalim ng kasalanan. We, we are not under this world, but now we are under Christ. Tayo ngayon ay nasa ilalim ng kagandang love sa ating mga boy. Kaya sama-sama tayong marnasan natin ang lahat na ginawa ng Panginoon sa ating mga buhay. Kaya kapatid, ikaw at ako, lahat ng tao ay pinagpala ng Panginoon, lindas ng Panginoon sa ating mga buhay. Kaya purin ang Diyos, at dakila ang Diyos sa ating mga buhay. At, nais ko po, kahit medyo may nakalimutan ako, medyo, ano, hindi, nakalimutan ko talaga. So, alam nyo, ano, ang Panginoon ay, oi, saan siya sa kanya? Kasi nauusap sa akin sa kanya mga salala. Alam nyo, Nagpipray ako, no? Na, Pinagpipray ko po eh. At nagpipray ko sa bahay, ibang tao kailangan ko. At kumisan, meron ko, meron ko kong discrimination. Meron kong discrimination. Na sa kabag siya'y masama, ang prayer sa niya, sana magbago po siya. Sana, sana ay maranasan ka niya. Mali po pala yun. Dahil ang Panginoon ay nangungusap sa kanya no? Hindi yung Lord mag-usap po sa niya. Hindi ako kailangan mag -beg. Hindi ako kailangan uh, magbakawa na ipag siya na siya ay kausapin. Sana po ay magbago na. Hindi gumagawa na paraan. Kung siya ay mahal ko, mas mahal na po Kung, uh, kung gusto ko siyang magbago, mas gusto na ng Diyos ang magbago. Kaya, prayer ko dapat, hindi po discrimination hindi siya kakaiba. Kundi, Lord, alam ko, ang blessing niya, ang blessing mo ay nasa kanya, at ikaw ay gumagabay sa kanya at nakukusap sa iya. Kaya, Lord, salamat po sa kanyang buhay na ikaw, Panginoon, magandang, may magandang plano. Kaya mas maganda ang pray ko sa tao ko yun instead na negative ang approach ko. Pagbago nawa siya, naway, kanya na buhay niya, pagpalain mo na siya, Magtumboy na wa siya. Magbago na wa kanyang ugali, ang kanyang, ang kanyang katamaran, ang kanyang irresponsable. No? So, mali po bali. So, sa akin, no? So, yun na yun, napapalaya ko. Napalaya ko. Ako saan? Masaya kapag ako nag-pray sa kanya. Sabi no? Na siya'y kinikilala ko. Kaya ang prayer ay pagkilala sa kabutihan at pagmamahal at biyaya ng Panginoon sa buhay ng sa, bawat isa sa atin, sa buhay ng bawat isa. Kaya, kung tinitin natin, walang taong kawawa, kawawa, walang taong hindi pinagpala, lahat ay pinagpala. Nasa taon lang kung bakit hindi niya nararasan. Kaya, muli, magandang umaga sa inyong lahat at sama-sama tayo na marasan ang biyaya ng Panginoon sa ating mga buhay. God bless you both. God bless.